Unang ilagay ang tsinelas. Mangkanor and Bamber Moran, the cooking show. Okay, sibuyas. I-narrate ko na lang. Ibigay ang toyo! Ang sarap! Nor cube. At pati ang sangkalan! Ano ba? Sama ang lispin! Pepsi! Doon mo lang yan, kuya. Sa bilog ko yan! Ngayon na dito magawa ko. Misla. Sa kao yung baga. Sa kawan lang kita sa likod. Punta ka naman sa nagbabayli sa gay bar na mag. Ito ang aming assistant. Lex, pakita mo. Sige. Ay. Huwag ang mamasitas. Ano ito? Kaya na mabagal kaya ano, ang imo. Mr. Sauce. Palis. Pero mangyari din ang ganun mo rin. Kaya nagpa-order pa lang kami kanina ng stainless na no. Para yan sa Pato. pato. Okay. Yan. Dalawa. Isa. Nyawa dyan ang pampasiram ng luto. Ano po yan, sir? Ano nilagay mo? Chicken, dinosaur. Pangkanor. The Mangkanor Cooking Show. Dalawang chef. Parehas naka-black na damit. Bang! Dahil maitim ang mga balak nila. Maitim ang budhi. Ang tagyanan. Buhangin. Sige, game. Ang tagyanan ng 200. Pansit ba to? At si Joe. Tabang. Wow. Yeah.
Kumain na tayo! Yo! Ngit. Gusto ka na ako ng video.